mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. New Zealand recovery teams nakuha pa ng mga labi mula sa sumabog na bulkan. Panibagong eruption nagbabadya. Libo-libong demonstrador sa India tutol sa bagong panukala ukol sa citizenship. Paglilitis kay President US Donald Trump, prioridad ng Senado sa Enero. At Prime Minister Boris Johnson hinikayat ang mga mamamayan ng Britanya na tapusin na ang Brexit divide. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, nakuha na ng mga sundalo ang 6 na mga labi mula sa pumutok na bulkan sa New Zealand. Pinapurihan naman ang mga ito sa kanilang katapangan para maisagawa ang misyon kahit nagbabantang muli ang panibagong pagsabog. 2 military helicopter mula sa Watakin Airport ang nagtungo sa bulkan. Nasa 16 na katao ang namatay sa pagsabog at 12 ang nasugatan. Sinasabing nasa 8 bangkay pa ang dapat na mabawi ng mga tauhan ng bomb disposal squad mula sa bulkan. Matapos ang 4 na oras na paghihintay, muling na-monitor ng mga volcanologist ang live seismic feed na senyales ng panibagong pagsabog. Karamihan naman sa mga na-recover na katawan ay dinala sa naval frigate na nakaangkla sa baybayin. Samantala, nagsalita sa mga tropang sundalo si New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern matapos mabawi ang 6 na bangkay mula sa White Island volcano. We know that reunification won't ease that sense of loss or grief, because I don't think anything can. But we felt an enormous duty of care as New Zealanders to make sure that we brought their family members back. As you well know, we've brought six back to the mainland today. There is a huge determination from those that I've visited to make sure that they do everything they can to locate those that haven't been brought back. New Zealand Police Dive Team, supported by the Defence Force personnel, deployed today. They haven't found anybody as yet, and they are working together to plan for tomorrow. They will redeploy, and it will be the New Zealand Police Dive Team and some of the Navy Dive Team as well. So Defence will work with police, and it will be ongoing. Sa iba pa ring balita, naharap sa impeachment vote si US President Donald Trump matapos pagtibayin ng House panel ang mga paratang na umabuso siya sa kapangyarihan. Itinakda naman ang historic vote ng Kongreso sa susunod na linggo. Ang hating Democrats at Republicans ay bumoto ng 23-17 sa Judiciary Committee at pinagtibay ang 2 articles of impeachment laban sa Pangulo. Sinabi ni Committee Chairman Jerry Nadler matapos ang botohan, isa itong malungkot na araw. Inirekomenda ng panel ang pagratipika ng House sa artikulo. Ang impeachment ng US House ay magiging daan para sa paglilitis ng Senado sa susunod na taon, kung saan inaasahang poprotektahan ng solid Republican majority ang Pangulo sa pamamagitan ng pagboto laban sa conviction at removal. Sinabi naman ni President Trump na ang impeachment vote ng panel ay isang kahihiyan para sa Amerika. Today is a solemn and sad day. For the 3rd time in a little over a century and a half, the House Judiciary Committee has voted articles of impeachment against the President for abuse of power and obstruction of Congress. The House will act expeditiously. Thank you. The misconduct of the President raised in these 2 articles is of urgent importance to the American people because they describe not just high crimes and misdemeanors, but a crime in progress. Let me just say I hope there will be healing in this nation, and I certainly hope that we're going to have the opportunity to convince our colleagues on the floor of the House. This is a moment of personal conscience. This is a moment where we had to hold the President accountable.
as we debate this week, our tones will be sober and somber, but it'll be on the facts. And we expect that maybe someone will be convinced to look at the facts and the Constitution. That's what we'll adhere to. Maharap sa kasong money laundering ang North Korean sa Estados Unidos matapos pagtibayin ng korte sa Malaysia ang kanyang extradition na ayon sa mga abogado nito ay politically motivated. Pinabulaanan ni Moon Chol-myong ang sinasabi ng FBI na pinangunahan nito ang criminal group na lumabag sa sanctions sa pamamagitan ng pagbibigay ng luxury goods at money laundering gamit ang mga front company. Ang 54-year-old na lalaki na tumira sa Malaysia kasama ang kanyang pamilya sa loob ng isang dekada ay inaresto matapos ang extradition request mula sa Washington. Depensa naman ng abogado ng North Korean, sangkot lamang si Moon sa pagsusupply ng palm oil at soybean oil sa North. Nanawagan si Prime Minister Boris Johnson sa mga Briton na isara na ang ilang taong pagkakahati-hati sa isyu ng pagiging miyembro ng bansa sa European Union. Nangako ang opisyal na gagamitin ang kanyang pagkapanalo para pinalang aksyonan ang Brexit sa susunod na buwan. Nagwagi ng ruling conservative ni Johnson matapos sabihing aalis na ang Britanya sa European Union sa January 31 na siyang bagong deadline na itinakda ng Brussels. Nagsilbi namang rerun ang snap general elections sa orihinal na 2016 EU membership referendum na ang resulta ay nagparalisa sa mga leader ng Britanya at lumikha ng pagkakahati-hati ng lipunan. Nangako naman si Johnson na pakikinggan niya ang mga tutol sa Brexit at pangungunahan ang inclusive government. But what an incredible thing you have done. You have changed the political landscape. You've changed the Conservative Party for the better. And you've changed the future of our country. Yes. People may have been breaking the voting habits of generations to vote for us. And I want the people of the North East to know that we in the Conservative Party and I will repay your trust. And we're going to do some fantastic things. Our country's now embarked on a wonderful adventure. And we're going to recover our national self-confidence, our mojo, our self-belief. And we're going to do things differently and better as a country. Samantala, binati ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu si British Prime Minister Boris Johnson sa kanyang pagwawagi sa eleksyon. Ipinaabot ito ni Netanyahu sa lingguhang cabinet meeting sa Jerusalem. מברך את ידידי בוריס ג'ונסון, ראש ממשלת בריטניה, על ניצחון מוחץ בבחירות. זהו גם ניצחון מוחץ במאבק נגד האנטישמיות. ואני מצפה להמשיך לעבוד עם בוריס ג'ונסון בשנים הקרובות כדי להמשיך לחזק את היחסים המצוינים בין ישראל ובריטניה. הם ניכרים בנתוני הסחר העצומים, ההדדיים, אבל הם גם, וניכרים בתיירות, וניכרים בהרבה מאוד תחומים. אני אומר לכם שהם ניכרים גם בתחום הביטחוני, במאבק נגד הטרור, באופן שלא הכרנו שנים קודם לכן. אני מצפה להמשך. Ang iba pang balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Hey guys, I'm here in New Jersey, the diner capital of the world. Tune in to Digital Nest on Tuesdays and Thursdays at 7:30 p.m. I'm Nikki, and I'm 1 with 25.
and Ken say that we should take care of our body to be healthy. Here are some of the ways that we should do to keep ourselves healthy. We should always eat healthy food. Remember that there are sometimes food and all the time food. All the time food are those we can eat any time of the day. We can eat them in different meals like during breakfast, lunch, or dinner. Sometimes food are those that we can eat once a day, once a week, or just sometimes. Eating too much sometimes food may make us sick. We should always exercise. We should get enough sleep. Remember that young kids should have 10 to 12 hours of sleep every night. We should also drink 8 to 10 glasses of water or more if the weather is too hot. If you get sick, you should rest well and don't take medicine without adults' or doctor's permission. We should also keep our environment clean. Having a clean environment will keep us from getting sick. Samantala, 3 katao ang kumpirmadong patay sa magnitude 6.9 na lindol sa Davao del Sur. Ayon sa isinagawang briefing ng Bureau of Fire Protection Special Rescue Unit sa nasabing lalawigan, nasa 6 na katao pa ang napaulat na nawawala dahil sa pagguho ng isang supermarket sa lugar. Isa sa mga na-trap ang nagawa pang i-text ang kanyang katrabaho upang humingi ng tulong kaninang madaling araw, ngunit pagkatapos nito ay hindi na nila makontak ang biktima. Gumamit na ng lie detector equipment ang mga otoridad upang mahanap na ang mga na-trap sa gumuhong gusali. Ayon sa PhilVox, ang sentro ng lindol ay nasa 9 na kilometro hilagang kanluran ng Matanao. Sa ibang balita, gumamit ang Hong Kong Police ng pepper spray at nagsagawa ng mga pag-aresto ng targetin ng mga pro-democracy protester ang ilang mall sa syudad na nagresulta ng karahasan. Isinagawa ang flash mob protest at vandalismo sa iba't ibang lugar, kaya naman umaksyon ang mga pulis. Sa report ng AFP, 2 katao ang inaresto, isang secondary school girl at 16 anyos na lalaki. Nasa halos kalahating taon na ang ginagawang malawakang pro-democracy protest sa Hong Kong. Nagresulta naman ito ng negatipong epekto sa ekonomiya. Mababa rin ang naitalang bilang ng mga bumibisita sa Hong Kong nitong Nobyembre. Samantala, nangako ang mga nagpoprotesta sa Northeast India na ipagpapatuloy nila ang pagtutol sa citizenship law. 6 na ang naitalang patay sa madugong sagupaan na tutol sa panukala. Nananatiling mataas ang tensyon sa Guwahati kung saan doon nagbabantay ang mga sundalo. Sa Assam, nasa 4 na katao ang inaulat na namatay matapos barilin ng mga pulis, habang isa naman ang namatay nang masunog ang shop kung saan siya natutulog. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. There are vulnerabilities for women and children, which we really want to look after because they're such an equal component of society.
ASEAN's Commission on the Promotion and Protection of the Rights of Women and Children, active in all 10 member states, works to see women are treated equally and children everywhere are protected. All 10 nations within ASEAN have signed on to a declaration to end violence against women and children, ensuring their citizens can live freely and safely. It sets the benchmark of what can be done and should be done. Hopefully we can create a society that is better for women and for children and for families pretty much all over ASEAN. And by focusing energy on education, ASEAN provides a brighter future filled with opportunities for our children, and that benefits all of us. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Ibinunyag ni Senador Richard Gordon na ang karamihan sa 12... Tamang impormasyon. Sabi ng Senador, matindi ang pagkakadismaya ng Pangulo sa mga... Patas. Inimok naman ni Guevara ang mga DOJ officials and police na magdiwang. Wala nang isiningit na pork barrel sa panukalang budget para sa susunod na taon. We're very confident that this bill will pass. Tapat. Batay sa pinakahuling report, nakapasok na sa lalawigan ng Pangasinan ang mga karne ng baboy na kontaminado ng African Swine Fever. Tim Con walang aaksayang panahon bilang bagong head coach ng Gilas Pilipinas. Nakuha ni Juan J.M. Omboy ng Trackma Knights ang panalo laban kay Almerito Penetrado ng Trackma Warriors. Asuman yung kabuuan ng mga balita ng Agila. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. At Mata ng Agila Weekend, Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Dito sa himpilang naghahatid ng mga makabuluhang balita, edutainment, at isyong may kinalaman sa teknolohiya. Net 25. In Good Shape, your weekly health show on DW that covers many aspects of healthcare. We look at what's new in medical treatment, nutrition, fitness, and beauty. We discuss these topics in depth with specialists. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Narito ang 5S strategy kontra dengue. Search and destroy breeding places. Hanapin at alisin ang pinangingitlugan ng lamok. Secure self-protection. Gumamit ng mosquito repellent, kulambo o mahahabang damit. Seek early consultation.
kaagad kumonsulta sa mga manggagamot para maiwasan ang komplikasyon. Support spraying to prevent impending outbreak. Pahintulutan ang frogging kapag daybreak. At sustained hydration. Uminom ng maraming fluid, partikular ng tubig. Muling nagsagawa ng protesta ang mga mamamayan ng Lebanon malapit sa kanilang parlamento sa ikalawang araw. Ito ay kasunod ng delay pa rin sa konsultasyon upang makabuo ng bagong gabinete na tutugon sa lumalalang economic crisis sa kanilang bansa. Muli namang nagkaringgiran ang mga paralista at mga pulis sa pamamagitan ng pagbato ng mga demonstrador ng bote na may lamang tubig at paputok sa mga pulis. Wala namang naitalang casualties sa nangyaring engkwentro. Inanunsyo ng Amerika at China ang malaking pagbabago sa kanilang trade war, kabilang na ang pagputol sa import tariffs. Sinabi ito ni President Donald Trump, pero hindi kumpinsido dito ang merkado. Ayon sa opisyal ng US, kapwa pumayag ang China at Amerika na lumagda sa kasunduan na posibleng gawin sa unang linggo ng Enero ng susunod ng taon. Sinasabing ang balita ay makakabuti kay Trump na nahaharap sa congressional vote sa kanyang impeachment. Ikinasaya naman ng mga investor ang kanselasyon ng panibagong taripa. Sa kanyang tweet, sinabi ni Trump na partikular na makikinabang ang mga consumer ng electronic gaya ng mga bumibili ng cellphone at computers. It's not complicated, but that's what I do. It's a phenomenal deal. The tariffs will largely remain, 25% on $250 billion, and we'll use them for future negotiations on the Phase 2 deal, because China would like to see the tariffs off, and we're okay with that, but they'll be used as a negotiating table for the Phase 2 deal. I think they'll hit $50 billion in agriculture. No, much more than 50, because it's also manufacturing and other. But I think in agriculture they will hit $50 billion. Next year or when? Pretty soon. They've already stepped it up. Binuksan ng Brazil ang trade office sa Jerusalem na dinaluhan ng anak ni President Jair Bolsonaro at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Eduardo Bolsonaro na isa ring mambabatas na nais tuparin ng kanyang ama na ilipat ang embahada ng Brazil mula sa Tel Aviv sa Jerusalem. Nitong Enero, nangako si President Bolsonaro na susundan ang hakbang ni US President Donald Trump na i-relocate ang embassy ng US mula sa Tel Aviv. Pinanatili ng lahat ng mga bansa ang kanilang mga embassy sa Tel Aviv dahil iginigiit ng mga ito ang status ng Jerusalem sa pamamagitan ng Israeli-Palestinian peace negotiations. Pero binasag ng US ang consensus noong May 2018 at inilipat ang Israeli embassy nito sa Jerusalem. Sumunod naman dito ang Guatemala. Sa ngayon, nagbukas na rin ng trade office sa Jerusalem ang Hungary. All of you. This is an auspicious time because the opening of the APEC's office here in Jerusalem is part of something that we had agreed upon in the formation of the relations between, the tightening of relations between Israel and Brazil, and here it's happening today as part of President Bolsonaro's commitment to open an embassy in Jerusalem next year. Brazil has an unbelievable potential with its vast size, its diverse population, its universities, the talents of its people. And we think that if we merge the great potentials that our two countries have, we can benefit each other unbelievably. And this office, APEX, will be actually the spearhead of this vital development because the future belongs to those who innovate. We are proud to be pursuing the strongest and deepest possible relationship between our two countries. From our trade, which is now worth $1.4 billion, to the promise of world-leading partnerships.
The initiative that we announced today is vital to update the bilateral relationship between the two countries, aiming in particular at intensifying exchange in sectors of technology, science, and innovation. We want to do a movement to Jerusalem, not only for Brazil, but to be an example to the rest of the Latin America. And Brazil is half of South America when you talk about population and territory. So if we do this movement in a smart way, for sure, other countries will be comfortable to do the same. And this is what we expect. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Eagle News International Filipino Edition. Sa susunod na ang Agila Balita sa umaga.